Hello everyone, we're gonna show you our preparation by starting to buying first all the ingredients, especially the fish. So that's it. Snack lagi. Mahal lang amo. Unsa lang ang snack?
morning, ma'am. So, we have developed product for our post-harvest. So, our product, ma'am, is tilapia lumpia. So, we would like you to try our product and rate it overall or general rate niya, ma'am. Sulit ito. Di sulod ani? Tilapia, ma'am. Yung Tilapia ra. with vegetables. Ihatag na rin mo. Ito yung highlights? 5 will be the highest, ma'am. Tapos 1 is the lowest na rating. Wait a minute. Count ako. Ang liit na sa first ko yan. Nadugay na siya ng patilaw. Wow! Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Any comments, ma'am? Dili na siya please. Okay, ma'am. Hello, ma'am. Good morning. Can you try our product? It's called Tilapia Lumpia. And this is your scores para i-rate mo sa mga 5 is the highest and then 1 is the lowest. Wow! Thank you so much. What's your comment? Siya siya crispy. Crispy, okay. Good morning. So, aming product very kami part siya ng subject and then we want you to try our product tilapia lumpia and then we have scores here 1 is 5 and then you can rate overall ninyo na nalamigan ba mo or not and then 1 is the lowest and then 5 is the highest. Okay? Here's the sample. Ito na, palunod na. Hello, so any comments or then pili ninyo i-raise ang rating sa media. Mabilay nyo. Dahil comments ko dahil. So, ikaw sir, ang sa'yo mo comments sa Kami na ito, kami na sa cancelin lang pa ba? Sorry, okay. Thank you. Ikaw sir. Ay, kaya yung kita. Hindi ko siya pinano mga kuwan. Ako mong ganagin kay Utan na kita lumpia, pero dami. Okay, thank you. Tapos, sir, any comments, sir? Parang siya ng lami siya. Mana. Okay na. Thank you. Product development. Bilang yan media. And namin rating skills, like ang 5 ang pinaka-highest and 1 is the lowest. So, pwede naman mag-start yung all ka na base. Ito is the level yes. After sa taste, any comments? 5 ang highest. O, ito yung wait, yung word pataas. Sige, bilang na.
Ngayon, if namin po ay ganang overall rating siya, ipag-ask natin yung scale sa 1 to 5. Dili raw. How about you, Ate Yani? Score 4. Ay, nalamian ko si Daddy. Kasi mag-comment Ate Yani. Pan, okay naman. Kanang balance lang ka salty, tas sa dali ni nga Tilapia. tilapia. Ganyan ang isda. Dili kay Ang upper ay medyo ano na kasi. Okay. Thank you, ikaw. Unsa yung comment? Okay na siya sa lasa niya, sa yung man ba, texture po niya okay na, tapos kan, pero dili kayo work kan lang, oo. Walang ito, walang siya na kan. Okay, thank you. Nag-comment ka din, Beng? Laban, unsa yung comment, Beng? ano ako kay ma-feel gud mo ang season niya sa kanang sa food and kanang mag-get along siya sa ginahan ko. Thank you. Hello, ma'am. Good morning. Can I start with you? We have a product. It is part of our subject, and then it's called tilapia lumpia. So we want you to try our product, and then we have scores here 1 to 5, and then you can rate it. We overall like if it's lame or not, and then 5 is the highest, and then 1 is the So, you can comment, ma'am, anything. I like it. I like it? Crunchy. Okay, I'll rate it. Wow, thank you so much, ma'am. Thank you. Hello, sir. Good morning. Try our product. It is a tilapia lumpia. And then here's your our score, which is your 5 is the highest and then 1 is the lowest. So that you can rate So what's your score, sir? Thank you so much. Thank you, sir. Hello. Hello, ma'am. Good morning po. Can I disturb you? Sure. Okay, so what I have here is our product. It is part of our subject. It is called tilapia lumpia. And then we want you to try our product, and then you can rate it from 1 up to 5. 5 being the highest and then 1 being the lowest. So try now. Manuro. Hindi na ka-rate. Hindi ko nagid ang 5. 5. Why 5? Kay, ano siya ka nang? Okay na Bisaya ko. Kay ka nang, kuwan siya ka nang, sakto siya sa kong panlasa nga, ka nang, faktura yung kaparatas. Dami siya. Thank you so much. Thank you, madam. Hi, Ate Andrea. So, we are complete species students. So, our subject is post-harvest. So, we need to develop a product na sa aquatic animals. So, we have here is tilapia lumpia. So, we would like you to taste our product and rate it. So, 5 as
highest and one as the lowest po. So, Try now. Yata na lang score siya nila, Day. Ano to isa? Bahin na to. Tagtulo na. Okay na, sakto na. Sige. Pwede na mo mag-comment or pwede na mo rate. It's up to you guys. Ay, gani siya. Ay, po. Crispy po. Sige. Sige. Pwede may mag-ask na nung 5 siya. Sige daw. Sige, ikaw, kuya. First of all, kuwan siya ni lami siya ang pagka crispy po sa mga wrapper bitaw. And happening sa Sauce. bitaw. Nabagay siya. Bagay siya. Okay, Bagay thank siya. you. Kinsa pa mag-comment? Ikaw. Five yun siya kay Mura siya ganag yung usually na to ay ganang usual na ginagawa Ikaw nga lumpia. Yeah. Diha ta nga nga kilapay ang higa. Okay, thank you. Thank you. Bye. So, hello everyone. So, namin product development ang lumpia na tilapia. So, pwede din niya siya i-taste test. So, muna siya. Then, naami rating scale. So, 1 is the lowest and 5 is the highest. So, pwede na mo mag-start o taste test. Sa muna siyang subject sa product development ng wala, i-chop lang na mo ang mga ingredients, ang tilapia i-chop, ang mga gulay i-chop dayon ano siya, isa. Then after mag-taste is mag-comment, overall comment. Then any scales. So ikaw, kung naman sa inyo is comment o ganang ratings. 1, 5, nila. Kaya kuhan ka ng, nasa ikuhan po ba, vegetables. Thank you. Thank you. Next. Hindi ko siya pula sa Three emerald. Dagan ko siya vegetables kaysa kuan. Yung planta po kuan, tas medyo taba siya. Okay. Thank you. Ay. 5 daw ko na ko. Okay. Salamat. Pwede na din siya doon or kung di mo ganun, pwede na siya. Thank you. Ma'am, so naami product development na lumpia tilapia ma'am. So, kanang naami rating skills food ma'am. Dahil ang 5 ay pinaka-highest, then ang lowest na 1. So, okay. I can start na ma'am. Then, pwede po ka mag-add comment ma'am. Taste is good. Pero siya. Ayun.
Rate ko. Yes, ma'am. Bali-bali na siya. Wow. Ang overall comment, ma'am. Okay, overall comment. Kuan siya. Lami siya, okay lang ang iyang lasa. But, naalay gamay nga kulang. Kanang pagsansan ninyo, medyo kulang siya o kanang, ang kanang iyang laman ba? Kulang pero lamig siya. Thank you, ma'am. Lamig. Thank you, ma'am.